Pag-usapan natin ang Aurelio Motors Philippines at ang ating national pride, ang kauna-unahang Filipino-made sports car, ang Aurelio. Gaano ba ito kabilis at magkano na nga ba ang isang unit nito? Magkakaibigan ang founder ng kumpanya, ang magkapatid na si Kevin at Brian Factor at si Brendan Aurelio. Startup company ang setup. Si Kevin ang engineer under the hood, si Brendan ang interior-exterior design at si Brian ang tumatrabaho sa business side at pati na din sa marketing. Isang malaking vision ang nagtulak sa kanila na makagawa ng isang homegrown sports car sa sinilangan nating bansa at magkaroon ng buhay ang car manufacturing industry sa Pilipinas. May mga sabi-sabi pa na kaya raw hindi ito masyadong namamayagpag ay dahil hindi ito pinopondohan ng gobyerno. Kakayanin nga ba talaga ng mga Pinoy na makipagkompetensya sa international car markets, makipagtagisan sa mga malalaking supercar brands gaya ng McLaren o Lamborghini? O habang buhay na lang tayo magkakaroon ng mentality na mas malulupit ang mga kotseng gawa ng ibang bansa kesa sa locally made cars gaya ng Aurelio. Nagsimula ang Aurelio Motors Company noong 2001 sa Adamson University. Habang nag-aaral si Brendan Aurelio ng arkitektura ay pumasok sa kanya ang vision na gumawa ng unang sports car dito sa Pilipinas. Ni-sketch niya ang sarili niyang version nito at nakagawa din siya ng clay models ng prototype. Dahil nga architecture student, marunong na din siguro siyang gumamit ng 3D AutoCAD technologies. Paglipas ng taon, patuloy pa niyang pinagaganda at nire-refine ang idea niya para makagawa ng isang fully functional na sports car. Itong si Brendan Aurelio naman pala ay may supportive na mga magulang dahil nakikita ng kanyang nanay na passionate talaga siya sa project na ito. Pinautang siya ng kanyang ina ng kaunting kapital, 270,000 pesos para i-pursue ang mga pangarap niya. Makikita mo ang determinasyon at talagang seryoso siya dito dahil para madagdagan pa ang pondo, ibinenta pa niya ang sarili niyang 1994 Honda Civic. Noong meron na siyang sapat na kapital, nag-recruit siya ng isang welder para tumulong sa project at noong 2005 sa Pasita Complex, San Pedro, Laguna, nakabuo sila ng unang Philippine-made supercar sa garahe ni Aurelio. Within 2 months, meron na silang running prototype at madami pa siyang tinesting at tinrial and error sa una niyang working prototype. Nawawalan at nagkakaroon siya ng budget, pero kapag may pera, ay ginagastos niya yon sa pag-i-improve ng sports car. Matapos ang 4 na taon, na-showcase nila sa Auto Summit Car Show sa Festival Mall Alabang ang kanilang finished supercar prototype. Running condition pero hindi pa showroom quality. At ilang taon makalipas, nagkakaroon pa rin ng aberya dahil ayon sa kwento, paulit-ulit siyang nawawalan ng funding para sa kanyang project. Ang naging part-time business niya para magkaroon ng pondo ay ang paggawa ng motorcycle fiberglass parts para sa kanyang family business. Di nagtagal, unti-unti nang nakilala ang Aurelio Sports Car project nila. Noong 2014, nagkaroon sila ng Aurelio unit na may 2-liter 4G63T engine at in-exhibit sa SMX Convention Center. Ang Mitsubishi engine ng Aurelio ay kayang umabot sa top speed na 290 km per hour at kaya mag-sprint sa quarter mile sa loob lamang ng 10 segundo. Magkahalong carbon fiber at fiberglass ang body finish ng Aurelio at may 18-inch Rota wheels. Na-introduce ang Aurelio team sa isang client turned investor na si Sonny Garcia at nabuo ang Aurelio Concepts Incorporated. 2014, bumili ng isang unit ang investor nila na isang blue-colored Aurelio. Ang makina nito ay Honda B16A 1.6-liter DOHC VTEC engine. Agad naman ulit na ibenta ang pang-4 na unit na kulay red naman at merong 3-liter V6 VTEC engine. Ang dalawang kotse ay natapos noong 2015 at in-exhibit sa 2015 Transport Show sa World Trade Center, Pasay City. Maaring nalilito kayo dahil iba-iba ang ginagamit nilang makina. Ito ay dahil kung ano yung gustong ipagawa ng clients nila at kung anong makina ang gusto nilang ikasa, ayun yung ginagawa nila. Sa puntong ito, slowly but surely, makikilala na ang Aurelio Sports Car sa Pilipinas dahil nagkakaroon na din sila ng mga pre-orders at customers dahil sa free publicity. Sa sobrang unique ng sports car nila at proudly Pinoy made, halos hindi na nila kailangan ng marketing department. Na-feature ang sports car sa iba't ibang media platforms. Na-feature ang Aurelio sa Top Gear Philippines. Interviews galing sa ABS-CBN, GMA7, ABC5, TFC Channel at pinagkaguluhan din ito sa mundo ng internet.
Sa pagputok ng Aurelio brand, dumagsa ang inquiries at partnership proposals. Kaya naman lumipat na sila sa mas malaking workshop sa Southwood City para mag-accommodate ng mas maraming orders. Noong June 2016, nagkaroon sila ng order mula sa Legwider, isang local electric vehicle assembler para gumawa ng isang electric-powered Aurelio. Kinabit ng Legwider ang kanilang electric drivetrain sa Aurelio supercar at in-exhibit nila ang green electrified Aurelio sa 6th Philippine Electric Vehicle Summit 2019. Nagkakaroon pa rin ng budget problems ang Aurelio at dahil dito, naisip niya na pumartner sa isa niyang architect na kaibigan. Hindi lang ito investor at may alam din siya sa motorcycle parts design at engineering. Nag-usap sila at nagkasundo sa isang deal na nagpondo ng car number 10 ng Aurelio. Matapos ang ilang buwan, formalize na ang partnership nila at nagkaroon sila ng bagong company name, ang KT Aurelio Motors Corporation. Dito sa bagong company, inadapt na ng Aurelio Motors ang standard production procedures para sa mga next generation models nila. Ang mga makabagong lalabas na Aurelio sports car ay magkakaroon na ng makabagong mga makina at ipoposisyonan nila ang Aurelio brand bilang isang boutique production car brand at hindi na maikukumpara sa isang body kit car manufacturer lamang. At yan ang backstory ng Aurelio Motors. At makaasa sana ang mga consumers na mag-i-improve pa ng husto ng kanilang production efficiency at quality. Look and feel talaga ng isang supercar ang Aurelio. Sinasabi ng manufacturer nito na 80% daw ng car components nito ay mula talaga dito sa Pilipinas. Siyempre hindi kasama yung mga gulong, transmission, brake, engines at etc. Pero karamihan ng parts ay supplied locally. Magkano nga ba ang isang Aurelio car? Noong 2015, sinabi ng Factor Aurelio na kaya nilang gumawa ng 10 units ng Aurelio supercar kada taon at ang presyo ng bawat isang unit ng Aurelio ay may estimated price na 1.6 million pesos. Pero pwede pa ring tumaas ang halaga nito, depende sa parts at customization na gagawin para sa clients. Anyway, pag-usapan natin kung bakit 11 years na pero halos hindi pa rin daw napapansin ng gobyerno ang Aurelio at hindi pa din ito pinopondohan ng malaki. Well, ang unang rason siguro ay dahil para silang isang maliit na body kits car company lang na nagsosource out ng engine galing sa ibang brands at inilalagay ito sa sarili nilang sports car. Pangalawang reason ay isa silang private company. Pwedeng sumuporta ang gobyerno sa pagpapautang sa kanila ng kaunting halaga pero sa tingin ko marami pang mga factors na nangyayari para mangyari na pondohan ng gobyerno ang private car company ng Aurelio. Dahil ang pera ng gobyerno ay public money, hindi nila basta-basta ito ipamimigay. Kinakailangan na merong siguradong projected returns ang investment yearly at sinasala talaga ng gobyerno ang mga kumpanyang pinopondohan nila para makapagbigay ng mas maraming trabaho sa publiko. Isang nakikita ko rin paraan para tangkilikin ng Aurelio brand ay ang gumawa sila ng budget-friendly na kotse gaya ng Volkswagen sa Germany noon para lumakas ang cash flow ng kumpanya. Ang supercar industry dito sa Pilipinas ay napakaliit at masasabi nating halos wala pang napatunayan pero sa nakikita ko, positive, hopeful at full support ang mga Pinoy sa Aurelio project. Simulan na nila ang Aurelio. Magtiwala na lang tayo sa efforts ng kumpanya nila na balang araw sisikat din ng husto ang maliit na Filipino supercar brand na ito sa buong mundo. Please share this video kung nagustuhan nyo at i-comment nyo naman ang feedback nyo below. Salamat sa panonood.